We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. So, Eris Maceda. So, for today, ayan, isang linggo na naman akong nawala. That is because that I'm still trying out products for you guys and ayoko man na mag-upload ng product na alam ko. Hindi ko pa naman natatry ng sobra-sobra kasi full honest reviews on my channel. Tapos, ngayon, gagawa ko na review on my laptop. I got this October 16. Ata, yan, yung koko ko, sira-sira na. And I got this September 16. More or less. And I've been using it non-stop, lalo na ngayon that we still have a research. We have debates going on, so I really need my laptop with me. And ayun, gusto ko lang sabihin yung mga napansin ko after I used it for a very, very long time. And one thing pala na nakalimutan akong sabihin sa previous video ko, yung laptop video ko natin, sabihin ko rin ngayon. So, if you want to know the things that I noticed with my laptop for using for like 2 weeks, please keep on watching. Without further ado, let's get started. Habang gumagawa tayo ng video, bubuksan ko lang to para magpakita ko sa inyo yung key points na sinasabi ko. So, one thing that I really like about this laptop, and napansin ko na isang oras lang na full charge ko na yung buong laptop after from, na-charge ko siya for 45 minutes, 5 minutes na lang full charge na yung laptop. And then you can use it for 4 to 6 hours. That is really great, lalo na kasi on the go ako kuminsan. Minsan nga, one time, I did a PowerPoint presentation sa room, tapos, ayun, walang charge siya nung ginamit ko. So, sinaksak ko sa classroom. And after ko mag-PowerPoint presentation, full charge na siya and I've used it the whole day after that. So, ang ganda talaga nung battery capacity niya. Pangalawa is yung graphics card. I do still have issues from lagging. Talagang naglalag pa rin siya. So, may times talaga na naglalag, hindi nagre-response na mabilis. But, magbibilang lang ako 3 seconds, 4 seconds, balik na siya. Which is really great kasi nga, sometimes I really need to do something na mabilisan. Kuwari, itong video na to, I would edit it after, tapos upload agad. So, another point is, wala akong Microsoft. That is one thing na nagulat ako sa bagong Windows kasi I've been using Windows 2007 for the longest time. At hindi pa ako nakakagamit ng Windows 10 except today or ngayong past few weeks. And wala akong Microsoft kasi one, binibili pa ang Microsoft kung hindi nyo alam kasi ako personally hindi ko alam na binibili siya. In-offer sa akin na LENOVO for 4,500 since nakabili ako ng laptop sa store nila, but if not, it is 5,500 for lifetime na yon, pero one PC lang. Then, if you are using a Microsoft Office 365 for just 1 year, 2,500, and it's really expensive. So, hindi mo na ako gumagamit. Ang ginagamit ko ngayon is WPS Writer. It works perfectly. Parehas na siya ng ginagawa ng Microsoft Word, pero meron din mga features na meron na wala sa WPS na meron sa Microsoft. For example, spacing. Lalo na sa thesis ko today, I have spacing and nire-require kami ng ganitong points sa spacing. When ginamit ko siya sa WPS, diba yung spacing, tapos pagdating sa Microsoft Word, iba pa rin yung spacing. So, that is one thing that you need to keep up in mind. And meron pa akong iba. Tapos meron pa akong isang key point na bigla siya hindi siya nag-shut up. Biglang nagba-blackout yung screen. Like, for example, ayan, diba? Example lang ito, guys. Ayan. Ginagamit ko siya. Tapos biglang magba-blackout yung buong screen. Except for this part. Ito yung may date and time. Ayan, yung part, except sa part na to. Biglang nagba-blackout ng ganun. And I don't know bakit. Sana kung alam nyo, please please put it in the comment section down below kasi I'm really scared na baka kung anong nagagalaw ko para sa laptop ko na hindi ko alam. Ayan. Ano pa bang napansin ko after I used it? Actually, yung color niya is really great. Ay, ito pala. The first few days pa lang the first few days na nagamit ko tong laptop na to,
binubuksan ko kasi siya. Ganito ko siya buksan. Sa gitna. Diba usually sa gitna. So yan, nakabukas na. And yung gitna niya, nakaganto. Ayan. So ano makita mo mapapansin? Okay, so hindi niya mapapansin. Pero yung gitna niya, di ba kumari, ito yung dalawang, ito yung bukas na laptop ko. Ganyan na siya. Anyways, and sabi ko, di ba manipis yung pinaka pang monitor nito? And nabahala talaga ako nung kasi nagkaka-bend na siya. So that means, nabibend ko na siya unti-unti. So ang ginagawa ko ngayon, sa gilid ko siya binubuksan kaya medyo skeptical ako sa materials niya. But they say this is a full metal chassis. Ramdam mong metal siya guys, hindi siya aluminum. I don't know, aluminum siya. Basta metal. Pero sturdy siya. Pero doon lang talaga ako nabahala. Nung sa gitna ko siya binubuksan is nag-aano siya, nag-umaangat. So what else can I say about this? Mabilis ang response rate nito guys ha. For example, battery. Ito yung talaga ako na nagulat is yung battery. And gusto kong lagyan ng password yung laptop ko. But sorry nagalaw pala. I can't kasi hindi ako marunong. Tapos wala akong magamit ngayon. Ito yung ginagamit ko ngayong ito yung ginagamit ko. Wait lang guys, babalik ko. So ito yung ginagamit kong Microsoft Office 365. Hindi ko alam ba't nagbukas yun, mga napindot ko. But ito yung ginagamit ko, WPS Writer, Presentation, and Spreadsheet. Mayroon akong Microsoft Office. Yun nga lang is, ano siya, 30 days free trial. So, tanggalin natin yun. So, may nakakonect ako sa Wi-Fi, mamaya-maya. Biglang magbablackout yung buong screen except sa part na to. Tapos, hindi ko kasi alam. Sabi ko guys, so, ayan. Sana mapansin nyo, but nakaangat na to ng medyo so slight. Ayan. Ayan. Diba nakikita nyo, nakaangat na siya. Hindi siya ganun ka-straight na straight. So, dito ko siya binubuksan. Pantayan siya. Saka next time, bubuksan ko naman dito, next time dito. Para, yun. Tapos, ayun lang naman. Sa storage kasi wala akong problema. So, ayun. This is our very rare. Ayun sinasabi ko guys. Nagba-blackout siya, diba? Blackout. Ayun. Bumabalik siya. Yun sinasabi ko. Buti nakuha ko yun sa camera. So, yan. Nagba-blackout siya. Ayan. Nagba-blackout na naman. Kasi ko I have no idea kung bakit siya nagkaganon. So, this is a really short video guys. Pero sana naging helpful sa inyo to. Dahil nga, iba pa rin yung mapansin mo after a few days of using a laptop for the first time. So, ayun. So, hope you guys like this video. Give it a big thumbs up if you did. Don't forget to subscribe down below on my channel. And please look up more videos from me. I don't do weekly vlogs. I do vlogs. I do makeup reviews, makeup skincare reviews, and makeup tutorials. You can find all of that in my channel, so don't forget to subscribe and click on the ring icon so that you will be notified every time I post a video. I post a video one time a week on every Wednesday. So see you guys in the next video. Bye.